hello guys. Nandito na tayo sa ating destinasyon. Lakad-lakad muna habang nag-aantay ng oras na trabaho. Yan guys, tingnan nyo ang view dito. Ito lang yan sa kalye. Yan. Yan guys, mainit ang araw dito pero yung simoy ng hangin ay medyo malamig. Yan. Yung dalawang Pilipino na kasama natin. Yan. Yan guys. Stay tayo rito hanggang 1 month siguro. Yan. Dito ay lawak siguro nito, nasa 10 hektarya mula doon sa gate hanggang doon sa dulo. Yan guys. Pasyal lang tayo dito sa loob. Yan. Pagka doon sa may tabing dagat, meron din dito. Yan guys, yung dalawang Pilipino kasama natin. Yan. Yan guys, ito yung lawak niyan, diba? Kaya pangatlong bahay na lang ako namin pinuntahan namin to. Dito sundot-sundutan na naman mamaya, siguro mga 1 oras sundot na naman sa ilong para sa swab test. Yan guys, tingnan nyo yung view. Yan, kita nyo yan guys. Yan, ang balabandokin na yan, na isa kanya yan. Ganyan kalawak yan hanggang doon sa ng dagat. Tapos doon sa kabalang kalye, yan, may mga puno na yan. So pagtapa ron, may mga puno pa dyan. Ganyan kalawak ang lapahin niya. Dito tayo ngayon sa main road niya. Ayan, dalawang Pilipino, lakad-lakad lang tayo guys hanggang doon sa makapunta doon sa tinutuluyan natin ngayon. Ayan, tingnan niyan guys, diba? Ang lawak. Doon sa taas na yun, yun sa may doon sa may tolda na yan, yan kumakain ng amo namin. Yan, yan, kainan lang yan. Yan guys. So yan, yan ang view niya guys. Ayan, yan ka ganda dito. Ayan mga ordinaro. Guys, tignan nyo guys. Diba, ang ganda niya. Ang ganda tingnan ng mga damo niya. Ang ganda diba?
Hmm. Sa loob pa lang yan. Ito sa main road nya. Yan. So malamig ang simoy ng hangin dito kahit maharaw. Yan guys, oh, maganda diba? Ayan, kasama natin Pilipino, dalawa. Ayan, ito na naman yun dyan guys, oh. Video may mga bagong anak na kabayo, mga anak. Yan, yan. Kasama natin dalawang Pilipino. Tanda kami doon sa kabayo. Yan. Tapos yan ang mga video. Mamaya tingnan natin yan. Guys, so yan. Diba? Maganda, no? Yan. Tapos yan. Ayan guys, dito tayo sa kanya, paikot tayo. Tayo sa kanya, yan. Ang ganda diba guys? Yan. Patay na yung kabayo yung nanak eh. Na-revive niya eh. Ganda eh. Oh. Unang lag lumabas sa paalang kasi. Paa naman tayo gawin noon yan. Sa India. Yan guys, oh. Ito lang kasama natin. Lawak, di ba? Ang lawak ng lupa. O, ayan, sa taas doon, sa kanya pa yun. Yan. Nilabas, patay. Yan, tapos tumayo. ayan guys, oh. Ito yun. Ang lawak ng kung tuwapit yung sipit, tinatawag kagad, binigyan ng sipit-sipit na kabigay ng pangalan. ayan guys. Ang Turkey yan, yun yung Turkey. Yun yung isa pang, yun yung naunang anak. Ayan yung veteran. Ito pangalawa, ito yung bibigyan niya niya. Ayan guys, oh. Tingnan natin yung kabayo. Kabayo. Ayan. Ayan yung kabayo guys. Yan. Yan yung kabayo. Ay kasamang anak. Yan guys. Tapos ito. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga ibon na ito. Ayan. Dami oh. Ayan. Diba? Yan guys, ganyan kalawak ang lupa na namin. Ganyan kayaman. Yan guys. Isang kabayo. Sino ang Kanino kabayo yan? ito yung kahapon ng anak. Yung survive. Patay na yung nilabas eh. Alin? Yung bisero? Oo. Iinano niya. Para sa tao. Natuwa si amo niya. Tinatawag ka agad sasend yung ano. Hindi ba? Natawag yung pangalan. Puro sa apo niya rin pinapangalan. Ay, tinawag na sa kanya yan. Tinawag na. Automatic yan.
Ano yan, pinangkakarera? Hindi. Hindi na. Hindi naman sinasakyan. Sinasakyan. Tinitrain din nila yan.